same time kapag para sa hapon. Yung lips. Yung nakuha ng lips. Tapos, nag-studio. Hindi ka sila na. Ay, hindi ka sila, no? Selma, hindi. Ano sila sila? Ano sila sa eskwela? Kung nila na sila sa eskwela? Kung nila sila sa eskwela? Kung nila sila sa eskwela? Wala yung kwarta. Jason Simmons ba? Wala. Dennis niya? Sila? Ito ano si Jason? Kung napasa ka mga yan sila rin o mangguha rin ang puno. Imulong. Akyaw nga balay sa ate. Pato. Dapat pa kayo. Naiga, kasi nga dumi yung naiga kuhan, nisugda na. Nalaw ka na. Nga to ta, sugda na mo. Tapos si Dudo, patabaw to. Kato ko yung nga. Mutrabaho ba na to? Mutrabaho to. Buti katagbaw ang taong pintal. Katong pintalan ay sa kasir. Duwaso. Alam mo ba Kasama. Lagay-lagay ka. Itin zaman. Bibya, ako yung paglagay lang. Siya yung palagay lang eh. Karon ba din eh? Karon ba? Dito. Balay sila kahit pinagpagalagay lang. Video. Kadungog ka to po la. Kamu ko na yung palagay lang kasi yung balay. Kadungog ka to. Yung lulan, may kumuno sa